hindi magpaitara ko. The Western Cultural Association di Lila istimewa sinda harga ikok dulot. Ngasi aikoina yang bimang jaga kanila sigi mami Ramanujan. Lila sibu ibirapa oja aljimin koja amadi. Lila sibu takli kami bana lekin oja iboyai kuman. Oja singa sina ibirapa matamda yang namari kisumna ibirai amadi. Tapi kami matamda yang namari kisumna takli kami adu. Wangsan ramal Lila aikoina yang di tukul dokter matamda yang di batik mayay na ganit bana karigo bana hay ka na katamda hay ka na katamda kasi kismay bana ka mayaw tinpili ba ang nakapili mag-fight na rabi nakapili Hojik lobi na si Laizade the Western Cultural Association di Sumang pumay Ramanujan Ramanujan, ngawo kana ba mayong panili haylay. Adubo, magi haynabidagi, akong balaytre na. Wari, ahong balaytra ba? Laytre, Paknaway na ba yung hong ramanane? isana, at tahaw ti maragtadi. Set histe kong kunbo. Kaya, luhong manuwit ano na, luhong maanitukan ko na patra ba? Siyempre, kaya na magi, siyangji, kaya na magi, togdong ano, tokre na ka! Natagi, isana. Ang ako magumlay ko doon para makita magpima. Luhong banta, patawag ko lang kaya ang pik. Luhong mag-iswano kong mayay na, ang ako mawawakan, suwi na mga ako na, siyang yun dyan sa laki. Sinaki, mahapuso miyaw na tataw ki. Kandas na, luhong magi, lahi pari do, mga tuhok na dala, mali ang pritilay may nagtahi. Taki. Luhong mag-iswano kong magkong Mariano, may himaw na nagtaki. Ano kaya dapat na magkunang kaya pina na su, nakoy na luhong mo na, nang manupaktok di ba na to? Isana ko'y tiyan lagi. Amo na kay marat lagi, sipon manugang pa naman ima. Kuruin akong silang kinis. Ay, magdala, kuruin akong silang kinis. Ay, tayo, mamoy nung yay, chow, nabib. Nabib mo naman, ang nabib, siyang ay na ng pamatang ka. Nang inansano pa ka na maulong tiga di, kung sila'y pulang kini ang magpapang ng pagdamig ko na tingin. Nabib mo naman, nung sila nung huli doy mo. Kaya ay nang pagdam ng tingin. Nang inansano pa ka na maulong tiga kung sila milti. Ako mo na turbahan mo ay ang amalig sino ay ay na Dali ko ba? Papis sa larong dapat kong naman Paoy ka na rin na sa anong pagi. Punsiyang daw, punsiyang kante. Nalaman na ba? Hangat tayo maya. Ikta lang kit. Makapin mo. Ikta lang kit. Kaya ba daw Roy? Kaya na yan. Pimilim. Ba't naman ko daw sila sa mga gilid na wakay? Yaroy! Ay, isa akong matang. Iaranaw sa pili mo na tro. Isa akong nagsisimod ang araw ng mamaay inamay at piyo. Isa akong katbiyan.
Hauga, imawa ay imana ay uwaks nang munta apoy biyam nang inasano paga namang Nupi ka magpayalitas yang nanganan sa nanang nanang mapari mo mong sa tanong nang nagtaurang daw ko'y biyam yang drama sa hitara na kita juk tayo na patrawag pa na mas kinagingako na imagi mapam na imana magaling mapam ngam sa mahirap kaya tatunat ang lidang ko'y iba ay kisano para Ramanujan na luhong nuri ba to so natagin mawilang mo labi na maulupi sa kikili tingkong latong na mag-imagi mapam na tunig nila kanina pa sa laban ako Ibu,